Magandang hapon guys. It's 2 PM na. Ayun, late na mag-umpisa yung vlog ngayong araw na to dahil katapos ko lang maglaba. Kasi yung taga-sampay ko nasa CR. Ayun, siya nagsasampay niya. Tinapos ko na muna lahat. Ayun, doon. Para dire-diretso din yung pagsampay ni Daddy. So, ayun, malapit na akong datnan. Kaya, pinipimple ako. Pero kaya lang yan. Anyway, ayun, magluto na tayo ng tanghalian na super late na tanghalian pero nagugutom na ako eh. Ayun, tutuin ko tong chicken strips. Ayan, lagyan ko na itong baggy beans. Tapos ito, gusto ni Kuya Peter ng ng pechay, so ito igisa ko naman sa sardinas para sa mga bata. Ayun, tira namin kagabi na nilaga, nakakainis. Kasi puno yung ref. Wala akong mapaglagyan talaga sa kanya. So, sabi ko, bukas na lang ulamin namin sa breakfast. Ay, nakapagising ko, guys. Bumula, sayang. Ang dami pa namang gulay talaga. Sinadya kong damihan yung gulay. Kasi sabi ko, nabukasan, pwede pang kainin. Nakakainis. Kaya, ayun. Sobrang init kasi talaga ngayon, guys. Hindi pwedeng may tira kang pagkain. Or kung may tira man kayo, kailangan may i-ref agad. Kasi, ang bilis mapanis. So, yun, magluto muna ako guys at sobrang gutom na ako. Sinuot ko muna ulit yung sinuot ko kahapon kasi naglaba lang naman ako. Sobrang na nga, basang-basa ako pero okay lang kasi at least napapreskohan ako, hindi mainit. Si Daddy nga nag-shower na. Nagbubuhos na kasi hindi niya carry. Sabi niya kung magbukas daw ng tawag dito, ng aircon. Sabi ko, wag na mamayang gabi na lang kasi naglalaba din naman kami. First dish done guys. Chicken strips with string beans or baggy beans rather. Yan. Finish. Nilagyan ko siya ng sili para may konting kick din. Nakakabiskit pa paano yung mga kick sa sa Thai food. Akala mo lang simple pagkain pero bigla ka na lang maaanghangan. Pero isa lang naman, so carry and project para mga bata. Next is pechay with sardinas. Second dish guys, sardinas sa pechay. Tapos talagyan ko natin kalamansi extra. Lagay na natin burgers. Tapos yung mga sili ulit, panduro po mamaya. Kain na, plate na. Sarap-sarap. Corn. Food pork. Kumukulo-kulo pa. Kain tayo guys. Ayan, dalawang binata. Sabi sa inyo sardinas ang titirahin niya. Dahil si Kuya Peter, kumakain ng gulay si Kuya. Very good Kain ka ng gulay. Healthy na nga yung fish eh. Kain na, gulay pa rin. Kain pa rin. Kumakain ka ganyan sa sa... Saan? Tawag doon, sa kare-kare. Pecha yan eh. Wala namang kangkong eh. Puro Ay, kakangkong. kangkong. Bagoong. Bigay lang ng bagoong. So, let's eat, guys. Masili. Palakain mo. Yung Hindi na makain ng kangkong. gulay is life. Oras na. Tapos medyo na si Daddy na sa linabas muna si Tonton at magpapasok daw na sasakyan. Yolo. Si Arab, yung may-ari ng office sa baba. Gusto niya kasi siya yung lagi nasa unahan. Kasi pag pupunta yan dito, diba ngayon Tuesday, alis niya na ulit is on Friday. So, para di siya may istorbo ng mga naglalabas-masok na sasakyan. Siya na nauuna dyan. Bumaba muna siya. Anyway, kain tayo. Pumasok pa rin si Emma. May sakit niya yun. Nga eh. Ano yung sakit niya? Ubo ng ubo, diba? May nagkalagnat nga rin eh. Kalagnat na. Mami, di ba yung Porlay family nagbibilyard? Hindi. Ano hindi? Ako hindi. Sure ka ba? Ang ginagawa mo sa mini ball pool? So, ayun. Kagabi, anong oras na naman umuwi, ubo ng ubo. Nung nasa Thailand ako, sabi ni Froggy, parang umabsent yata ng, ilang araw umabsent sa
Isang araw kasi talagang, ano ba, bakit madilim? Kasi talagang may sakit na nga. Kaso hindi pa magaling bumalik na sa, sa trabaho. At wala daw mga staff nga. Tapos nagpapaalam, sinabi ako naman siya kahapon. Sabi ko magpaalam, mag-sick leave na. Kasi talagang ubo ng ubo. Hilata mo sa, sa katawan niya na parang mahina na. Sabi ko magpahinga ka, magpa-check up ka. Nagpaalam daw siya sa, sa manager niya. Di daw siya pinapayagan. Tinakot pa yata na, sige, pag umabsent ka bukas, huwag ka na sa akin magpakita ulit. So, parang nagpanting yung tengo kagabi na, talaga, sinabi ng ano mo yun? Sabi ko, ang tanga-tanga ng ano mo, ng manager mo na yan, Di ba nila alam na, kasi di ba food handling, kailangan healthy yung mga, healthy yung mga staff. Tapos, ganyan na may sakit na ubo na ng ubo, ayaw mo pang ayaw mo pang pagpapahingahin. Sabi ko, absentan mo yan, Emma, ako bahala sa, sa manager mo. Kaso, pumasok pa rin. Si Emma talaga, kaloka. Inis ako, gusto ko nga mag-email sa sa Jollibee para i-report yung manager. Pabugbog na lang kay Daddy. UFC. Pittsburgh. Pittsburgh. Kasi ganyang kailangan, at least 3 days yung pahinga niya eh. Inom lang ng calamansi juice. Huwag pabayaan ng ubo, baka umubo ng dugo yun. Ayaw daw siya payagan na mag-sick leave kasi walang staff, walang crew, walang kapalit sa niya, sa schedule niya. Sabi ko, ay, si Daddy. Sabi ko, hindi mo kasalanan kung walang crew, ang daming paraan. Sabi ko, manghiram sa ibang, di ba uso naman yun guys, or pwede naman yun sa mga, sa mga fast food kapag halimbawa mag-outing nga, yung, may company outing sa isang, excuse me, sa isang store, yung manghihiram sila ng mga ng mga crew para magtrabaho dun sa store nila. Hindi yung, Diyos ko, naluluka talaga ako. Hindi yung pagsasabihan ka pa na huwag ka na sa akin bukas magpakita. Wala, sabi ko, ba't ka matatakot dyan eh? Asset ka ng ng Jollibee na yan. Kasi magaling ka. All around nga si Emma, kung saan nilalagay, nagpipc, nag-grillatan, tapos nagpapantry, tapos nagkakashare pa. Sabi ko, kailangan silang matakot sa'yo. Doon na kapag nagkasakit ka ng ganyan, hindi ka lalo makakapasok. Pagpapahingain lang ng ilang araw eh. Ganun ang sasabihin. Nakaloka. Kasalanan ng yan, hiring manager na yan eh. Pati siya mag-hire, di ba? Para may mga backup silang crew. Ito ko. Sabi naman kasi ni Emma, nag-hire naman daw kaso parang ilang lang, wala pa yung ata isang buwan is nagre-resign na. So sabi ko, nasa nyo, nasa mga boss siguro yung problema. Kasi hindi magre-resign ng mga empleyado. So magaling din ang boss, di ba? Kainis? Sige lang. Dapat mag-ingat sa ubo. Good morning guys! Happy Wednesday! Sorry, di na ako nakapag-vlog kahapon. Gawa ng pagod sa paglalaba and then konting pahinga. Nag-gym na kami. Ay, hindi pala. Konting pahinga, tapos naghakot kami ng mga products na naman. And then konting pahinga, gym na. Tapos uwi na, workloads na. So, ayun lang. Ano ba ngayon? Wednesday? Yeah, happy Wednesday nga. And wala na naman siguro akong mabablog ngayon guys. At magiging busy ako. Alam nyo ba, yung mapapahinga ko lang ngayon sa pagkaupo ko na to is CR. Pero magluluto ako eh, kasi gusto ko akong magluto. At favorite ni Froggy yung lulutuin ko, yung sinigang nga. So, ayun, inutusan ko lang si Emma sa Cartimar, sa palengke para bumili ng mga gulay. Kasi may meet naman dyan. Day off pala ngayon ni Emma. Finally, nabigyan siya ng, ng rest day. Kundi susugurin ko na talaga yun. Tapos kagabi din, naririnig ko, ubo siya ng ubo talaga. So, ayun, malala yung kanyang ubo. So, ayun, nakisuyo ako na ibili ako ng mga gulay nga kasama si Pia Peter and then some fruits, lalo na yung pinya. Sabi ko, Ems, kung may pinya na hinog, please, bumili ka. Kasi namimiss ko yung pinya sa
sa Bangkok. Alam niyo yung sobrang liliit na pinya, pero pagkatamis-tamis, and then budburan mo pa ng ano, ng asin na, pinong asin na, may giniling na pino din na ano na sili. Ay, ang sarap, grabe. Sayang hindi ako nakapag-uwi kahit nung asin man lang. So, ayun, nakisuyin lang ako kay Emma, and then dumating na yung supply ng Yakult namin. Tumaas yung Yakult, guys, for 30 na ngayon, or 450. Discounted lang ako ng 20, dati 380 lang. So, ayun, bumibili ako niya sa naglalako. Yung mga kariton, guys, or cart ng Yakult na yung mga nakasombrero pa. So, doon ako umu-order para dinadala na lang dito sa akin every Wednesday yan. So, sakto. Dapat nga pala dinalawa ko na kasi swimming namin sa ano eh, sa ngayong parating na linggo. Kaya, ayun. Tapos, hindi ko pa ako nakakapag-edit ng mga vlog sa ano, sa Thailand. Nakadalawang edit pa lang ata ako. Pero, yan niya. Tatry kong tapusin yan lahat ngayong weekdays bago yung swimming na naman. Good morning, anak. Morning! May nakalimutan na akong sabihin sa'yo. Ano? Nasaan yung pipo mo? Kitita Mika mo. Kala ko pa sa akin na lang yun. Eh, hinira muna kasi sinira daw ni Lucia yung ano niya, yung cellphone niya. Gabi mo lang, ganyan eh. Eh, pag nagawa na yung cellphone niya, babalik niya naman yun eh. Hindi mo sinamas kaya Peter mo. Dito, may tingnan mo naman, oh. I got loosened tooth dito. Natanggal na? Hindi pa. Kaya Pero mo lang. umaalog-alog. Kaya mo lang. Nanood ako ng YouTube. Mm. Ano, sabi daw para painless daw, alog-alogin daw. Okay. Hindi yung force mo talaga. Kagaya nung dati nung first ano ko, yung inano dun sa alagaan mo na yung mga teeth mo, ha? Lalo't yung mga ano yun, at nagtatanggalan na. Mas maganda nga kung sabay kasi may isa akong butas dito eh. Kaya mo lang yan. So, ayun. And then, baka pumunta rin kami ng dentist nga, pa-cleaning to. Sabay ko na si Peter, si Froggy. Hindi mo na clean. Patanggal mo. Patanggal. Wala ko sa niya patanggal. And then, magpapasukat ako ulit ng naitapo na makagabi yung retainer ko. Yung sa taas meron, yung sa baba ang wala. Importante pa naman guys, yung sa baba. Kasi yung sa taas is complete set yung teeth ko dyan. Sa baba ang wala. Kaya itong mas delikado na baka mag one seat apart sila. Maghiwa-hiwalay. So, ayun. Tapos yung sa taas din naman kasi is ipapa-crown ko na siya siguro. After kung ma-enroll si Chris, pa-crown ko na siya. Kasi nagsisimula na rin siyang mag-gray. So, ayun. Mami, ba't yung sayang. mga likod ng ngipin may mga ano, yung parang tuso? Yung patusok? Patusok mo na. Pimple ko, dadat na kasi ako. Yung ganto. Yung may ganto. Ah, syempre, ano nila yun? Yung ugat, yung nakabaon sa ano natin. Ba't sa harapan wala? Meron din yan. So, ayun. Yun lang guys, ha. Update ko ngayong morning. Ano pa ba? Pero nanghihinayang ako dun sa retainer kasi 6,000 yun guys na naman. Tinatry ko siyang hanapin kagabi sa basurahan. Medyo yucky pero tinatry ko talaga siya kaso wala na itapo na yata sa truck mismo yung batch ng ano. Batch ng basura ang tinapunan ni Emma. Sayang. Kaloka. Yan. Ito kasi gusto ko yung clear lang kasi hindi halata kahit na nakalagay siya. Ayun. Hindi halatang meron akong ano. Huwag na nga. At yung people ko makikita nyo. Ayun, sa baba ako. Tinatad ngayon. Anyway, yun lang guys. Umpisahan ko na. Actually, nakapag-umpisa naman na ako. Kasi sabi ko, mag-update nga ako sa vlog. Baka missing in action na naman ako buong araw. So, ayun lang. We'll see you when I see you. Kapag kami time na makapag-vlog, na mag-vlog ako. So, ayun, bye! Nandito na si Kuya, oh. Pawisan ni Very good eh. Sinama si Tita Emma niya, oh. Muntik nang naligaw. Naligaw pa si Tita Emma? Naglakad doon sa may gilid. Di na lang yung tumawid sa may iskinita. Very good ka. Isang beses ko pa lang yung sinama doon. Natandaan niya agad. Ayan, mag-cornflakes lang silang mag-ama. Ubus na yung cornflakes na gusto nila eh. Huwag mo na anuin. Grutin! Huwag mo na kasing ano yung nag-aagalit si Grut eh. Tapos ito na nga yung Yakult guys. So, yun. Sarap kasi ito eh. Frosted siya. Daddy ito na yung ano mo. Cereal mo. Kumusta na guys? Charot.
Kala mo tagal eh, no? Ayun, shout out to sis Mary Ann Punsala ng QC. Hi sis! Thank you so much sa pag-order ng whip soap snail chorba. Nakakatawa tong snail soap na to. Grabe. Ubus agad guys yung 100 pieces na inuwi ko. Actually, 93 pieces na lang yung available na paninda. Kasi yung 7 pieces is pang personal use ko. So, ayun, ubos na siya agad. Ang daming nag-panic buying. Meron isang buyer na bumili 20 pieces for retail lang. Kasi wala nga akong pang wholesale, diba? So, ayun. Kiber, wala siyang pake kahit na retail lang. Basta 20 pieces sa akin, sis. So, ayun, bumili siya. So, thank you so much, sis Mary Ann, sa pag-purchase. Ayun. And then, nanonood daw siya ng vlog ko. Hi! And then, isa pang shoutout kay sis Hannah Velasco. Hana ba? Tama ba? Wait lang. Hanapin ko lang. Hana Zaila or Hana Zaila G. Velasco. Reseller ko siya sa Malabon. Nabotas. Sorry. Nabotas ba? Oo, Nabotas. Ayun, reseller ko siya sa Nabotas. Ang galing-galing niya. Grabe. Ang bilis niyang umorder. Siguro weekly na or twice a month or hanggang thrice a month siya nag-purchase. So, ang galing-galing kasi hindi siya yung reseller na hindi kailangang spoon feed. Kasi may mga reseller guys na, alam mo yun, gusto kapag nag-resell sila ng product mo is bibigyan mo sila ng mga buyer. Alam mo yun, si Hana, grabe. Di ko makakalain na ganun siya kabilis makakapag-repurchase agad. Ayun. Ang galing mo, girl. Proud ako sa iyo. So, ayun lang. Kaya, kailangan talaga magsikap din guys kahit na sa online kasi through, alam mo yun, sales talk, gumagana, tapos mga feedback, makakakuha kayo ng mga buyer nyo. Hindi na kailangan na antayin mo yung owner talaga na sendan ka pa ng mga buyer mo, yung ganyan. Diba? Magpusa din kasi hindi lahat free sa mundong ito, diba? So, ayun. Congrats again, Hana. Grabe, nakakabilib ka. So, yun lang guys. Balik ulit tayo sa pagsasagot. Nag-shoutout lang ako, baka makalimutan ko eh. Hello guys! Ayun, tapos na ang trabaho. Hindi, pahinga lang actually kasi bumigay na yung telepono, na low-bat na, as in empty bat. Charging time na muna. Musta? Ba't may narinig ang chuboy? Parang si Natsu. Ang chuboy? Ano sinabing chuboy? Yung dati sa Don Carlos, pag tatawagin si Natsu, chuboy. Ayun. Hi kuya! Hello po. Ayun. Galing kami sa sa Cartimar. Pumili kami ng bigas ni Daddy. Yung mag-aalas 6 na, 5:45 na. Ano gusto niyong ulam? Wala na bang sinigang? Sabaw na lang kuya. Cheese bago. Ano mami? Ikaw, Chris, ano ulam mo? Ano gusto mo? Gusto ko hotdog. Hotdog. Ano na lang? Gano yung pimple ko. Ayun, tapos bumili din pala ako ng mga prutas guys. Para sa dalawang to. Okay, meron tayong... Mamaya na, kakain pa eh. Pag lang, unahin natin yung pagkain. Tapos saging, panglagay sa shake or sa Quaker Oats nila. Di pag breakfast. Yun, tapos ito, tirang pa to eh. Last time. Ay, di. Ayun, tama, tira pala. Kasi bumila ko ulit ng dalawa ngayon. Ayun, pang lemonade. So, ayan. Ito kainin ko na. Baka masira pa ngayon. Tapos, itong pagkamahal-mahal na avocado. Ano daw to? Lagkitan daw to eh. Walang ugat. Yun. Let's see. 180 pesos ang kilo guys. So, lagpas 1 kilo, nasa 270 pesos. 4 na piraso lang, 'di ba? Ang mahal. Sana kung buhay lang si Lolo eh. May tanim kami nito doon sa Bicol eh. Mga lagkitan din. Mga avocado, sayang. Wala na tuloy nagdadala sa amin ng mga nyog, mga gulay, alam mo yun. Tapos mga prutas, saba. Ayun. Yung kasi ni Lolo naman eh. Malawak yung taniman niya to. Hindi ko nga alam kung sino nag-aasikaso dun eh. Kasi medyo malayo din sa Kabihasnan. As in, literal na bundok siya guys. Tatawid ka pa ng lancha, tawag sa amin. Yung boat. Ayun. Siguro mga 15 minutes to 30 minutes yung biyahe. Tapos, 1 oras na lakaran pa. So, pumunta, kasama pa rin. Daddy, kasama ka ba nun? Yung sa ni Lolo? Sa taniman?
Nung umuwi tayo. Hindi, no? Ay, sayang. Hindi siya nakapunta. So, pumunta kami doon. At oo, punta namin doon is patay na pala si Lolo. Binisita namin. Grabe! 1 hour halos yung ano guys, yung lalakarin yung paakyat pa lang. So, sabi namin, ayoko na. Di na ako babalik dito kasi talaga naman. Paano matarik pati? So, nakakapagod sobra. Grabe, pausan na ako. Sasalita lang ako. So, anyway, nakamiss lang si Grandpa. Sayang. April 12 ata yun. Or April 5 siya na namatay. Sayang. Kaya ang lolo intoy namin. Ay. Ito kainin ko to mamaya. Pagdating namin galing gym. Kasi medyo hilok na siya. So, yan lang ang aming fruit basket. Sabaw na lang natira sa sinigang kanina, oh. Ayun. So, nagpipili ako kung chicken sisig or luncheon meat. Gusto daw nila to, chicken sisig. Tapos, kami ni Ems is, eto. Kaya magprito ako. Sabay lalagyan ko ng kamatis tsaka sibuyas. Yum, yum. Dilis, guys. Sarap. Mga bagets, lina kayo. Makain na po. Yan, tapos ito yung sisig. Tapos sabaw. Kaya bumbum na yan. Winner namin ngayon.